Narito na ang PTV Balita Ngayon. Sinuspinde na ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver na namaril at nakapatay sa isa pang motorista sa EDSA Ayala Tunnel sa Makati City. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, 90 days preventive suspension ang parusa sa naturang driver. Mababatid na nasa kustudiya na ng Philippine National Police ang naarestong suspect dahil sa kasong reckless driving at iba pang kaso. Sa ibang balita, pag-aaralan ng Commission on Elections na ipagbawal ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI sa pangangampanya. Paniwanag ni COMELEC Chairman George Garcia, posible kasi itong magdulot ng kalituhan o panloloko, lalo't walang kasiguraduhan kung totoo ba ang ipinapangako nito. Payo naman ng COMELEC sa mga kandidato, mas mainam na gumamit ng tradisyonal na pangangampanya gaya ng sa radyo, TV at iba pa. Sa ngayon, nakatakdang talakayin ng komisyon ang naturang usapin. Madami pong nalilito, madaming misrepresentation, madaming hindi po makatotohanan na nangyayari kapag ginagamit po yan. Masyado itong threat sa ating demokrasya at masyadong threat ito sa tunay na dapat ginagawa kapag kami halalan at kapag mayroong kampanya. At ngayong 50th anniversary ng People's Television Network, kasama namin kayo sa aming selebrasyon. Kung kayo'y naging bahagi ng PTV, aming natulungan o may memorable experience sa People's Television Network, magpadala ng alinmang picture, videos o testimony sa kwentongptv@gmail.com. Maaari nyo ring gamitin ang hashtag kwentongptv at ipost sa social media. Sa limang dekada, sama-sama tayo mula noon hanggang ngayon. Dahil ang PTV ay para sa bayan at ang pambansang TV ay para sa bagong Pilipinas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, follow at ilike kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Naomi Dimorsio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.